Gusto mo ni? Okay lang daw. Ano ba? Ano ba nag-ano sa'yo? Next is 211. 211 to 240. Ayan. Okay. Ayan sa 211 to 240. Pasok. Next wave. 241 to 270. 241 to 270. Pasok. Ganyan ang ating short wall. Make sure na tignan nyo na mabuti ang inyong mga numero para wala kong magdalo sa amin kasi everything is fair and square here, money, money, yan. Next, number 271 to 300. 271 to 300. Check nyo mabuti. Ayan. Go, paso. Next is 301. 301 to 330. 301 to 330. Ayan po. Next number 300. 335. 331 to 360. 331 to 360. 331 to 360. Paso. Ayan. Tignan na mabuti ang ating mga numero ha. At tignan yung pinataas ito namin ng mga po yan. Para paano dito. Next is 361, 361 to 390. 361 to 390. Check ang numero. Okay, paso. Next numbers natin ay 300. 391 to 420. 391 to 420. Paso. Next is 421 to 450. 421 to 450. Ayan po ang ating mga bola. Check po mabuti. Okay, paso. Next sa ating 400, 451. 451 to 480. 451 to 480. Kita na mabuti ulit. Okay, ayan. Pasok. Thank you so much for doing. You are very, very helpful. Kaya po ba? Next is 481. 481 to 510. 481 to 510. Check na mabuti. Pasok na po. Sinigang baboy sa Ayan. Next pay natin. May bali na tignan nyo mabuti ang ating numero ha. At pag-retray naman yung mga patigurado walang baka sa ating balikan. 511 to 545, 11 to 540. Yan po ang ating mga numero sa ating mabuti. Okay, pasok. Next number natin ay
1,080, 1,051, 1,080 ang ating next natin mga numbers. Okay? Shout out sa San Fabian, Pangasinan, Alas po ba? Kumusta kayo sa mga pamilya? Wow! ABS-CBN. Next, itong si ating 1,882. Ano ba? 1,082 to 1,110. 1,082 to 1,110. Nakabuti ang numero. Oy, wawa naman yarn. Gutom yarn. Anong ulam? Ay, nagutom na sila guys. Hindi na nila makahintay sa lechon. Hindi na nila mahintay yung lechon guys. Kaya, Alam mo, mayroon lang isang taong nag-aantay ng lechon, pero ang totoo, wala siya. yan! Nandito ako guys. Lechon lang ang malakas. Yun ang wala sa iyo. Dahil kahit kailan, hindi yan magiging sa iyo. Yay! Bye guys! Don't forget to like and Wala subscribe! sa iyo. AG at your Wala service! lang ang sa iyo. Yan lang talagang available. Dinakdakan. Uy! Ito! Yun o. Nakulans. Ang pangit ng lechon. Ang lechon kay Kuan. Iniwang tanawa. Iniwang magsulod. Oo nga. Lechon manok ni Lance. Ano lang muna. Lah, walay laman. Walay laman ang ilang lechon. Sana all may lechon. Lance, di ka kabalo mo haywa.